So nagkabakbakan na, no? Meet up natin dito with Team Haling, ano? Ito si Sir, naka MTO9, ano? So yan, shoutout sa mga Team Evo, ano? Ayan. Sir. Opo. Ano nyo, grupo nyo? Sa ano kami, Ibo? Ibo, Batangas. Batangas City. Sir. Kahit sakayan nyo. Kahit sakayan nyo, sir. Yes, hello! We're back! So, for tonight, punta tayo ng Lipa. Kasi may nag-invite sa atin na isang grupo, ano. Actually, nag-invite sa atin is member ng isang group na kung tawagin is Team Haling, ano. So, shoutout Team Haling. In-invite niya ako na may meet and greet daw sila, tapos may meeting para sa ride next week, ano. So, punta muna tayo ng Shell Kumintang kasi doon natin siya tatagpuin. And then, diretso na tayo ng Lipa sa meeting place, ano. So, samahan nyo ako dun, guys. Meet natin sila. So, let's go! So, first time nating makakasama sa mga big bike, ano? Sa mga kapwa natin nag-big bike kasi usually kasama natin is sa mga scooter, ano? Or solo ride tayo. So ngayon may ride tayo kasama sila. Sana hindi tayo maiwan, ano? So hindi ko sure kung nandun na yung katagpo natin, ano? Kasi sabi niya nagbibihis pa siya, pero umuna na tayo kasi mas malayo yung panggagalingan natin. Siya yung dapat kasama natin sa tunnel ride last time. Siya yung nag-invite sa atin for today. Invite niya tayo dun sa group niya na Team Haling. Sabi niya sumama muna ako ngayon sa meeting nila para makilala, ano. Kasi magpaplano daw sila ng ride next week, ano. North ride ata, ano. Hindi natin sure. Yung kaibigan natin na yun is naka Ninja 650, ano. So sana hindi nila tayo iwan mamaya. Pero sabi niya chill ride lang daw, eh. Baka mas-scam tayo ngayon. Scam chill ride, ano. Pag sinabing chill ride, eh nakakatakot yung mga ganyan, ano. Kalimitan, yan pa yung mas bakbakan kaysa sa mga totoong chill ride. Isa yun sa mga salita na mahirap paniwalaan. Kasamahan niya ng on the way na ako. Ang isa pang mahirap paniwalaan is chill ride lang tayo, ano. So usually pag gantong hapon talaga, sobrang dami na nasasakyan kasi uwi na galing trabaho, ano. So expected mo na traffic talaga papuntang Batangas City, lalo na dito sa mga part ng McDo dahil ng lawas, ano. Bata pa lang yata ako, traffic na dito sa Bawan Batangas Road na to, ano. Makikita mo lang yan na luwag kapag Sunday tanghalin tapat, ano. Or minsan Saturday, or minsan paglaban ni Pacquiao, ano, ang ating people's champ. Talagang malinis yung kalsada. So ayan, ano, lawas na tayo. Bakit tayo ng hilltop. So ayan, si Renzo Baha, ano, naka Ninja. So halos sabay lang pala kami dumating. So ayun guys, ano, kasama natin is si Renzo Baha and si Rogie, ano, naka Versys. Punta na tayo ng Lipa para i-meet yung mga Team Haling, ano. Ang pogi ng Versys, ano. Parang bagay sa atin yung mga ganyan, eh. Kasi malaki tayong tao, eh, ano. So let's go. So it's a good thing, ano, may nakakasama na tayo ngayon mga magbibig bike, ano. So itong si Renzo Baha is classmate siya ng hipag ko, ano. Yung pinlog ko dati na vlogger din, si Abigail Torriaga, ano. Sila talaga yung magkakilala. Nagkakilala lang kami sa Facebook, ano. May common kami nakakilala, ano. Kaya yun, kasama na natin ngayon siya mag-ride, ano.
sa harap natin ngayon, si Roji, ano. Parang sarap i-drive ng Versys, ano. Parang relax na relax lang siya. Parang ngayon yung mga masasarap na motor, ano. Isa pa is yung Yamaha Tracer, ano. Ngayon yung mga iniisip natin na parang masarap gamitin. Yan. Wow! Diba? So kung natatandaan nyo to guys, diba? Itong mga tulay na to, ayun yung mga iingatan nyo, no? Yeah! And another one! Whoop! Let's go! Yeah! So, nagmadali ata tayo kasi late na tayo sa meeting, ano? Iyon, no? Versys and the Ninja. And si Roji. So ayan guys, ano, lipa na tayo. Hindi ko alam kung saan tayo exit, kung dito or Balete. So dito tayo exit. Lipa exit. So ETC tayo, ano. Hindi din namin alam kung saan kami pupunta, ano. So ayan, Hayala na tayo, ano. Isa sa mga busiest road ng Lipa. Dito ba? 2,000 years later. Mukhang naliligaw na yata kami, ano. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. So chinecheck nung kasama natin kung saan ang punta natin, ano. Parang may problema ka. And so ayun guys, ano, nagkamali pala kami ng pinuntahan. Hindi pala Lipa dapat. Dapat pala Rosario, Batangas. So balik tayo mamaya guys, ano? Putulin muna natin dito. So yun guys, ano? Inaabot na tayo ng dilim. So nandito na tayo ngayon sa Rosario, Batangas. Kasi dito pala yung meetup place. Nakikita ko na yung simbahan ng Rosario, ano? Yun, yung cross na yun, ano? Ang alam ko yan yun eh. So ito na, ang Bon Appetit. Ano? Nakita din natin. Thank you. So
So ito pala ang Bon Appetit, ano? So balik tayo mamaya guys, ano? So yan guys, ano, pauwi na tayo. So tapos na yung meet up natin dito with Team Haling, ano. Ang pogi ng mga motor nila. Di ba? Uwi na guys. Ang lupit naman nun. Ito si sir, naka MTO9, ano? Popogi ng mga bike nila, di ba guys? So yan, hintayin lang natin yung mga kasama natin na uuwi ng Batangas City. Sir! So let's go. So ayun guys, ano, napag-usapan na may ride tayo ngayong darating na weekend. Pinaplano nila ay sa Tayabas, Quezon, tapos Laguna. Titingnan pa natin kung makakasama tayo. Alam niyo naman, ha, nakadepende yan sa mahal nating kasama. Mika, shoutout, baka naman. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. So nasa bayan na tayo ng Ibaan, ano. Ayan si sir, naka MTO9. So guys, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell mga amo, ano? Sa Gaborn to be wild! Subscribe na mga amo. At sa mga subscribers natin dyan, maraming salamat kasi hindi kayo bumibitiw, ano? So, paunahin natin sila. Ayan, si Renzo, si Rogie, ano? At yan si Sir na naka MTO9, ano? Pogi talaga tumunog ng MTO9, eh, no? 3-cylinder siya pero tunog inline 4, ano? So ayan, nasa Balagtas na tayo. Oh. Stop by lang tayo ng saglit sa Shell bago umuwi, ano? So ayun guys, ano? Ang sarap sa feeling na may mga nakakasama na tayo na mga magbi-big bike din, ano? Meet new people, ano? Sana makasama tayo sa ride nila. So shoutout, ano? Team Haling, maraming salamat sa pag-invite. Nakakatuwa at nakakataba ng puso na open sila at welcome nila tayo, ano? Maraming pong salamat sa inyo. So yan, shoutout sa mga Team Evo, ano? Mukhang may meet up ang Team Evo. So ayan, ano, yung MTO9 natin nakasama, no? Ayan. Sir, so mukhang may event ang Team Evo ng Batangas City. Ha? Oo. Vlog tayo, ano? Yun, Rogie. Sir,
Opo. Sir, anong ano nyo, grupo nyo? Sa ano kami, Ibo? Ibo, Batangas. Batangas City. Yan. Pupogi ng motor mo. Ay, vlog ba ako? Sir. Ay, sir. Ito ba picture? Okay lang. Kahit sakayan nyo. Kahit sakayan nyo, sir. Ang Team Alae Evo Batangas chapter, ano? Mukhang tapos na yung event nila, ano? Sir, ride safe po, ride safe. Shoutout kay na kuya, ano? Ang Team Evo. Actually, ngayon lang ako ng personal talaga na NK. Ilang buwan akong nag-review talaga yan. Maganda yan. Okay, performance. Okay din. Kasali naman ako pag naka-NK na ako. Walang problema. Sama ka namin. Bigyan rin kitang sticker. So, yan, ano? Jot TV. Jot TV. Subscribe kayo sa kanya. Shout out Warren Evangelista, Gab Pastor, Ford Aloria, Baki. So guys, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell, mga amo, ano. So siguro dito ko natatapusin tong vlog natin, ano. So see you guys again next time. So ride safe and God bless.